Pila ka mga kabanhawanan sa Camarines Sur ginabaha sa gihapon. Supply sang tubig sa lugar ginakulang. Social distancing sa mga residente wala napatuman. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Rain Palino sa GMA Regional TV Bicol Live. Rain? Said balik pasada na ang mga pampublikong sasakyan matapos suspindihin ng mga lokal na pamahala ng biyahe noong November 11. Samantala, maraming lugar pa rin sa Camarines Sur ang lubog sa baha. Nakaranas ng bumper-to-bumper na trapiko sa boundary ng Naga City at Milaor. Maladagat pa rin kasi ang baha sa lugar at patuloy ang pagtaas ng tubig. Ang ilang bilihan ng pasalubong sa Maharlika Highway hindi rin nakaligtas sa baha. Hali pa lang nidig sa may sa Sipukot. Ining mga hali danging nimbula. Pag binukasan ng nabwa sa kambula, pwedeng magrarumpay ni. Ang paaralang ito lubog pa rin sa baha. Sa Umbao-Bula, pansamantalang nagtayo ng tent sa gilid ng kalsada ang mga residenteng binaha o nasira ang bahay. Samantala, nakapagtala ng 3 casualty sa Milaor matapos anurin sa baha. 3 minor de edad ang nasawi habang nagpapagamot ang isa. Naabutan ng GMA Regional TV ang mga residenteng ito na naguunahan sa pila ng truck. Galing pa raw ito sa bayan ng Pili. Kanya-kanyang bitbit ng container ang mga residente. Ang bawat lalagyan nagkakahalaga ng 7 hanggang 25 piso. Actually, ang relief na ori. Importante ang tubig na kung makaisip ang munisipyo na may tangke sinda, makataon ng tubig sa mga tao. Ang isang residenteng ito dumarayo pa raw sa lungsod ng Naga para makaligo. Nahirap na po kami kasi doble dagok, nagbabayad kami sa tubig, 7 pesos ang isang container. Yung mga anak ko, buong pamilya namin nagdadayo sa Naga para para maligo. Para maitawid ang mga naigib na tubig, isasakay ang mga ito sa bangka. Humingi na ng tulong ang alkalde sa ilang ahensya para matugunan ang pangangailangan sa tubig. Dahil sa pagkasira ng major pipeline sa barangay Impig Sipokot, nawalan din ng supply ng tubig ang bayan. Inaayos na ito. Patuloy ang koordinasyon ng LGU sa ilang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Samantala, napuno naman ng lupa ang bahay na ito sa Santa Rosa del Sur, Pasacao dahil sa landslide. Pasalamat ni Rodi dahil agad silang nakaalis sa kanilang bahay bago mangyari ang insidente. Dahil na kami nakahali, makusog na. Di duman na kami paaga. Dahil may aram na nakaturog kami duwa. Wala na raw siyang balak bumalik sa lugar. Hiling niya ang tulong para sa relocation site. Said sa ngayon mataas pa rin ang level ng tubig sa Bicol River. Lahat ay pinag-iingat sa posibleng maging aksidente o sakit na maaaring makuha sa baha. Said, Kabay matagaan sa tensyon ang mga nagapanguna kinanlanon sa mga tao dito sa apektado nga lugar. Madamong salamat Rain Palino sa GMA Regional TV Bicol.